And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May karapatan daw siya sa bata, pero wala siya nung nagbuntis at manganak ako. Hi DJ Rocky. Share ko lang tong story ko. Itago mo ako sa pangalang Yel. I am 25 years old and this is my secret file. May boyfriend ako before. Itago natin siya sa pangalang AJ. Nakilala ko siya sa isang samahan na kinabibilangan namin. To make the long story short, nagkakilala kami at nagkausap. Hindi nagtagal, naging kami. Maayos naman yung pagsasama namin. Hindi rin kami madalas mag-away. Parehas kami kasing trabaho yung inuuna. 18 years old ako that time. Siya rin. At pagtapos ng high school, nagtrabaho na kami. Hanggang sa nag-first anniversary kami, nag-decide kaming magsama sa bahay nila. Dalawa lang silang magkapatid at yung lolo lang niya yung kasama niya. Broken family kasi sila. Mahal ko siya at alam kong mahal niya rin ako. Masaya kami nagsasama at nangako siya na kapag nagkapamilya na kami, hindi niya ipaparana sa magiging anak namin ang broken family. Then dumating yung 20th birthday ko. Nag-propose siya sa akin. And I said, yes. Kasi wala akong nakikitang dahilan para hindi ako magpakasal sa kanya. Hiningi niya yung kamay ko sa mama ko kasi patay na yung father ko. Mabait si AJ. Maalaga, responsable, at mapagmahal. One time ay hindi kami pagkakaintindihan. Maliit na bagay lang. Kung tutuusin, hindi ganun ka big deal. Pero nagulat ako sa naging reaksyon niya. Nag-away kami at nag-decide akong umuwi sa bahay namin. And then wala pa ako sa bahay, naka-receive ako ng text mula sa kanya saying, Yel, ayoko na. Pagod na ako. Siguro, pahinga na muna tayo. Na-freeze ako that time. Hindi ako nakapag-reply. Tumulo na lang ang luha ko. Kinabukasan, pinuntahan ko siya sa trabaho para pag-usapan namin na maayos yung problema. Pero pagdating ko doon, wala siya, absent daw. So I decided na pumunta sa bahay nila at tanungin si Kuya Nick. Yung kuya niya, by the way. Sabi niya, wala raw doon. So umuwi na lang ako. Tinawagan ko siya. And ilang missed calls ako sa kanya. Pinapatayan lang niya ako. So hindi ko muna siya kinulit. Baka gusto niya lang ng space. Pero umiiyak na ako. Hindi ko naisip na aabot kami sa puntong ganun. Hanggang isang linggo, nasa trabaho ako. Nakaramdam ako ng hilo. And nagising na lang ako, nasa clinic na ako. Sabi ko sa katrabaho ko, uuwi muna ako siguro, baka pagod lang ako. Tinext ko si AJ, sabi ko, mahal, punta ka rito sa bahay, ang sama ng pakiramdam ko. And after an hour, nag-text siya. Yel, please wag ka tawag ng tawag at text ng text. Please tumigil ka na, wag ka nang makulit. Hinayaan ko lang siya. Araw-araw ko pa rin siyang tinitext at tinatawagan. Then one day, I'm on my way papunta sa trabaho. Parang nakaramdam ako uli ng hilo. Nagising ako, nasa ospital na ako. Right after I open my eyes, sabi ng doctor, I'm 12 weeks pregnant. Excited akong sabihin kay AJ yun. Pero at the back of my mind, natatakot din ako na sabihin sa mama ko kasi I was only 20 that time. Kinakabahan ako. So I texted him na, mahal, buntis ako. 3 months na. Hindi siya nag-reply. Pinuntahan ko siya sa trabaho pero ang sabi, hindi na raw siya pumapasok. Pinuntahan ko siya sa kanila uli. Ang sabi ng lolo at kuya niya, nagpunta na raw sa probinsya nila.
Hanggang sa nakaramdam ako ng pagod sa sarili ko na bakit pa ako maghahabol. Ayaw na sa akin noon. Pero tinext ko pa rin siya ng tinext hanggang sa sumagot siya na, Yel, yan na lang ba naiisip mong dahilan para bumalik ako? Pwes itigil mo na yan. Kasi hindi na ako babalik. Hindi mo kailangang magkunwari. And wala na akong magawa kundi umiyak na umiyak. Sinabi ko sa mama ko lahat ng nangyari. Hindi ko na siya tinext o tinawagan pa. Hanggang sa nalaman ko na may girlfriend na siya at pinupuntahan niya raw yun palagi. Palagi raw niyang binibilhan ng bulaklak at kung ano-ano pa. Naamin ko, nasaktan ako nung malaman ko yun pero hinayaan ko na lang. Nag-focus ako sa dinadala ko at kung paano ko siya bubuhayin. Hanggang sa 5 months na si baby sa tummy ko, naisipan kong mag-ipon ng mga gamit niya. Sa tulong ng mama ko at ng kapatid ko. Nagtinda-tinda ako. Nawalan na ako ng balita kay AJ, ang sabi nasa probinsya na raw. At hindi ko na siya hinabol pa. Basta nagsipag ako hanggang sa nakaipon ng konti, nagtayo ako ng maliit na tindahan. Tapos, nagtitinda ako ng mga merienda. Then dumating yung araw na manganganak ako at sobrang saya ko nang lumabas na si baby. Pinangalanan ko siya na same sa first name ni AJ. Ang palayaw niya is AC. Then, yung maliit na tindahan ko, naging grocery. Nakaipon ako at nakapagpatayo ng vape shop. Then, nakapagpatayo na rin ako ng sarili naming bahay. Pinalago ko lahat ng negosyo ko hanggang sa nakapagpatayo ako ng iba't ibang shops and boutiques. Nakabili ako ng lupa malapit sa bahay ng dati kong boyfriend. Sa harap noon ay ang iba't iba kong shops. Nakapagpatayo rin ako ng restaurant sa iba't ibang lugar. Lumalaki na si AC. He's turning 4 years old. Then one day, nagdadrive ako. Pauwi na kami noon. Then, nag-decide ako na i-check yung mga tao sa shops para maasikaso rin yung bagong boutique na itatayo ko. Nasa biyahe kami, nanunood si AC sa iPad niya. Nang bigla siyang nagsabi ng, Daddy, Daddy. Nagulat ako pero binaliwala ko na lang. Pagdating ko sa bahay, tulad ng sabi ko, 'di ba, sa harap ng mga shops ko, madadaanan ko yung dati nilang bahay bago ako makapasok sa loob. Hindi ko alam kung bakit pero napatigil ako sa pagdadrive and bigla kong naisip na pumunta sa resto. Pagbaba ko ng sasakyan, kita ko maraming kumakain so para makatulong na rin bumaba na ako at kinuha ko si AC. Pagbaba ko bigla siyang tumakbo papunta kay Ate Liza, yung tao namin sa resto. Tinawag ko si AC sa first name niya. Then bigla akong nagulat nung biglang sabi nung lalaki, Pre, tawag ka. And kinuha ko si AC, palabas na ako nang makita ko si AJ kasama si Kuya Nick at yung dati naming barkada na kumakain. Nagulat sila. Yel, ikaw na ba yan? Anong ginagawa mo rito? Pero si Kuya Nick alam niya lahat. Madalas pala sila kumakain noon. Pero hindi nila alam na ako yung may-ari ng resto na yon. Wala na akong nasabi kundi, sige next na lang tayo mag-usap, may lakad pa kasi ako. Sabay inuwi ko si AC. Natatakot ako kasi baka pag nakita niya si AC magtanong pa siya. A week after, lumabas kami ni AC para mamili ng iba niyang laruan. Wala akong naging focus kundi business, family, and especially si AC. Sa kanya umiikot ang mundo ko. Pauwi na kami noon nang pumunta ako sa likod ng facility para kausapin si engineer. Hanggang sa naka-receive ng tawag si engineer at nag-excuse siya para sagutin yon. Ako naman is nakatayo lang at naglakad ng konti para i-check yung mga store. Nung nasa tapat na ako ng vape shop, may narinig akong nag-uusap. Yung si Kuya Mike, yung tao ko sa vape shop, may kausap siya Tuloy lang siya sa pakikipag-usap sa taong yun. Tapos ako tuloy lang sa pag-upload ng pics ni AC sa Facebook. Then bigla akong narinig na, nga pala Kuya Mike, sino may-ari nito? Mukhang mayaman siya. Ayos naman ba sahod niyo rito?
Di ba matapang may-ari nito? Then sumagot si Kuya Mike na, naku hindi, sobrang bait ang may-ari nito. Oo, maayos at maganda pa may-ari. Bata pa may-ari nito, siguro magkasing edad lang kayo. Masipag lang talaga si ma'am. Sumagot naman yung kausap niya na, swerte naman niya, siguro mayaman na pangasawa niya. Then sumagot si Kuya Mike na, naku, hindi, walang asawa si ma'am. Sariling sikap niya tinayo lahat ng nakikita mo ngayon. May anak siyang isa pero di pinanagutan ng tatay eh. Pero hanga ako kay ma'am. Napalaki niya ng maayos si AC. Then sumagot yung kausap niya na, sinong AC? Sumagot si Kuya Mike na, si AC yung anak ni ma'am. May hawig mo nga siya eh. Pag nakita mo si ma'am, ay napakaganda at napakabait pa. Mabait siya sa lahat ng tauhan niya. Kaya marami talagang nagtatrabaho para sa kanya. Yung bahay na malaki dyan sa likod, sa kanya yan. Sa mama niya, tsaka doon sa anak. Tapos yung bahay naman na katabi niyan, bahay ng kapatid niya. Then sumagot yung kausap niya na, naku kuya, pagkamukha ko yun, napakapogi nung batang yun. Hanggang sa hindi na ako nakatiis, pumasok ako ng shop, nagulat ako nang makita ko si AJ ang kausap niya. Nagulat din siya at binati ako ni Kuya Mike na, good afternoon po ma'am. Sabi ko, good afternoon din. Lumabas na lang ako kasi hindi ko siya kayang tignan. Hanggang sa sinundan niya ako papunta sa kotse. At nangyari na nga yung kinatatakutan ko, sabi niya. Yel, may anak ka? Anak ko ba yung sinasabi ni Kuya Mike na, AC, ako ba yung ama niya? Sumagot ka. Natahimik ako. Hindi ako nakasagot. Pumatak na lang yung luha sa mata ko. Then sabi niya, ano Yel, sumagot ka? Ako ba tatay ni AC? Then sumagot ako na, oo, ikaw yung ama ni AC. Oo, anak mo siya. Then sumagot si AJ na, ba't di mo sinabi sa akin na totoong buntis ka? Ba't di mo ako tinawagan? Ilang taon mo, hindi mo man lang ginawa sasabihin sa akin na may anak tayo? Karapatan kong malaman kasi anak ko rin siya. Karapatan kong makita siya. Then sumagot ako na, karapatan? Bakit AJ? Ilang beses akong nag-text at tumawag. Sinabi ko sa'yo pero hindi ka naniwala. Karapatan? Bakit AJ? Nasaan ka? Nasaan ka nung nagbubuntis ako? Nasaan ka nung nanganak ako? Nasaan ka nung naghahanap buhay ako kasabay ng pag-aalaga sa anak ko? Nasaan ka nung panahong kailangan ka namin? Nasa babae mo nagpapakasaya habang nagdudusa ako. Nagkakanda ko ba kung paano at anong ipapakain ko sa anak natin? Kaya wala kang karapatang sumbatan ako kasi wala ka nung mga panahong yon na kailangan ka namin. At hindi ko na malaya humahagulgol na ako. At kita kong umiiyak na rin siya. Then sabi niya, Yel, sorry. Sorry, pinabayaan ko kayo. Sorry, mahal ko. Halos sa araw-araw akong pumupunta rito. Hindi ko man lang alam na ikaw palang may-ari lahat ng to. Na nandito lang kayo ng anak natin. Then hindi na ako nakapagsalita at umuwi na ako. Pag uwi ko, umakyat agad ako, niyakap ko si AC. Iyak lang ako ng iyak. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag kay AC na nakita ko ulit yung daddy niya. Simula nung araw na yun, araw-araw akong pinapadalhan ng bulaklak ni AJ. Araw-araw siyang pumupunta sa resto para kumain. Pero umiiwas ako kapag gusto niya akong lapitan. Kahit na napakatagal na naming hindi nagkita, hindi ko maalis sa sarili ko na mahal ko pa rin siya. Hanggang sa naisip ko, uminom para makapag-unwind. Nasa resto lang ako mag-isa nakaupo, nag-iisip. Dumating si AJ, medyo lasing na ako. Tulog na rin si AC sa bahay. Tatayo niya ako para umuwi nang biglang sumulpot si AJ. Sabi niya, Yel, kung kailangan pumunta ako araw-araw rito para makita kita at si AC gagawin ko. Kung kinakailangang lumuhod ako araw-araw sa inyo ni AC para mapatawad niyo akong gagawin ko. Sorry sa lahat ng pagkukulang ko. Pangakong babawi ako. Tanggapin niyo lang ako ni AC sa buhay niyo. Sabi ko, AJ, bakit ngayon lang? Hinanap kita.
Ilang beses ako nagmakaawa na wag mong iwan, pero iniwan mo ako. Pero kahit ganun, bakit hindi ko maalis sa sarili ko na maging masaya? Kasi nakita kita uli. Na yung pagmamahal ko, hindi naman nabawasan. Dala na siguro ng alak sa katawan ko, kaya ako nasabi yun. Then hindi ko nang namalayan. Yumakap na ako sa kanya. Hinatid niya ako sa bahay. Kinabukasan paggising ko, nasa baba siya at si Easy naglalaro sila. Sarap makita na masaya si Easy kasi kasama niya yung daddy niya. Kahit hindi niya alam lahat. Nakita ko rin si mama nakangangiti at biglang sabi niya sa akin, "Anak, dito ko na siya pinatulog. Nag-usap na kami." Pinaliwanag niya sa akin lahat. At araw-araw ako ang nagpapapunta sa kanya rito para makita niya si Easy. Mahal niya si Easy, anak. Kahit para sa bata na lang. Pero anak, hindi mo kailangang turuan ng puso mo. Kung siya ang isinisigaw niyan, siya ang piliin mo. Yun ang gawin mo. Then napaisip ako. Umiyak ako dahil sa sinabi ni mama. Nakatingin sa akin si AJ. Lumapit ako sa kanya, umiyak at niyakap siya. Umiyak din si AJ sabay sabing, "Mahal kita. Mahal ko kayo ni AC." Then sabi ko naman, "Mahal ka rin namin." Then biglang sumigaw si AC na, "Mommy, Daddy! Mommy, Daddy!" Then sabi ni AJ, "Mahal ko, papakasalan kita. Aalagaan ko kayo ni AC." At hinalikan niya ako. Makalipas ang ilang buwan, nagpakasal na kami. At eto kami ngayon, masayang nagsasama, kasama ang anak namin. Muli, ako si Riel, at ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.